Hello guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel, and for today's vlog, magluluto naman tayo ng bunga ng malunggay recipe. So, let's get started guys! Let's go! Ang una nating ingredients is yung ating kamote or sweet potato. Ayan, ganito ko siya hiniwa. Ayan. So, and then, ang sunod natin is yung ating garlic or bawang, onion or sibuyas, and syempre di mawawala ang ating baboy or pork. Ayan, ganito ko siya hiniwa. And then, ang sunod is yung ating bunga ng malunggay or drumstick in English. And then, ang sunod is yung ating oil, fish sauce, salt, and magic sarap. And then, ang una natin gagawin is lulutuin natin yung ating sahog, yung baboy. Ayan. Siyempre, huhugasan natin bago natin siya isala. Lagyan natin ng konting tubig para ipakulo lang natin. Then, lagyan ng kanela or bay leaves or paminta or black pepper. And then, ngayon, tatakpan na natin siya. Ayan. Yan, kumulo na siya. So, kunin na natin siya. Strain na natin siya. So, ayan, eto na siya. So, yan, hugasan lang natin siya guys para matanggal yung mga bula-bula niya kanina. So, ganito lang natin siya hugasan. Ayan. so, ayan, okay na. Ang sunod naman natin na gagawin is i-fry natin siya. Ayan, igigisa natin siya, lagyan natin ng konting tubig hanggang lumabas yung mantika niya. So, takpan natin siya. Pag wala na siyang tubig, lagyan natin siya ng asin. Ayan. Tapos, saka natin siya haluin. Pagmantikahin natin guys, hanggang maging golden brown siya. Hayaan lang natin hanggang maging golden brown. Check na natin. So, ayan, okay na siya, guys. Dapat halu-haluin nyo din para ano. Pero ingat-ingat lang kasi tumatalsik siya. Ingat-ingat lang. So, ayan, okay na siya. Set aside na natin siya. So, ngayon, magpainit naman tayo ng ating palayok or kaldero. Siyempre, ilalagay na natin yung ating mantika. Then, haluin na natin. Kapag mainit na, ilagay na natin yung ating bawang at saka sibuyas. Yan, mainit na ang ating mantika, then ilagay na natin yung ating bawang or garlic. And then, haluin ulit natin siya. Hayaan lang natin hanggang medyo golden brown na siya. Saka natin ilalagay yung ating sibuyas. So, ayan, okay na siya. So, ilalagay naman natin yung ating sibuyas or onion. At ilalagay natin siya. Makikita naman natin kung luto na yung ating sibuyas. Then, ilagay na natin yung other ingredients. So, pag ayan, okay na siya, ilagay na natin yung ating malunggay. Then, haluin ulit natin siya. Then, hayaan lang natin ng ilang minuto. So, ayan, lagay naman natin yung ating kamote or sweet potato. Then, haluin ulit natin siya. Diyan natin ulit siya ng konting patis. Ampalasa. Then, halo ulit. Diyan na natin siya ng tubig for the sabaw. Mas gusto ko kasi na maraming sabaw. So, ayan. Lagyan natin siya ng magic sarap. 1 pack of magic sarap. So, ayan, ilalagay na natin siya. Ayan.
Tikman muna natin bago natin lagyan ng asin kasi linagyan natin ng patis or fish sauce kanina. So, tikman natin kung anong lasa niya. Ayan, medyo kailangan ng konting asin. So, lalagyan na natin siya ng asin. So, ayan, titimplahin na natin. Lagyan na natin ng asin or salt. Ayan, haluan natin mabuti. Hintayin lang natin maluto yung ating malunggay. Ayan. Tikman nyo guys para alam nyo kung ano yung timpla niya. So, takpan ulit natin siya. Ayan, it's time to check. So, ilalagay na natin yung ating sahog. Yung ating baboy or pork. Ayan. Haluin lang natin. Ang bango niya guys. Ang bango niya. Ayan, takpan ulit natin siya hanggang maluto yung ating malunggay. Ang gawin nyo guys para mas masarap is yung half cook lang yung ating malunggay. Hindi siya masyadong lusak. So, it's time to check kung luto na yung ating bunga ng malunggay. Tingnan natin. Ayan, okay na siya guys. Kapag medyo bumubuka na yung gilid-gilid niya yun kasi it's luto na siya. Half cook yan guys. Pero kung mas gusto nyo naman yung talagang sabog na sabog, yun, ganun yung pagluto nyo. Pero sa akin kasi half cook siya. So, it's time to switch off the stove guys. That is our vlog for today. Hope ko na nag-enjoy kayo at hope ko din na may natutunan kayong bagong recipe for today. At kung bago naman po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Pakiclick lang po yung red bell button below para lagi kayong updated pag may mga bago akong video. At free to comment below po at sasagutin ko po. Once again, agyaman na kakabsat and thank you so much for watching. At keep safe lagi and God bless. See you next time. Bye!